Good day mga ka-Complete Living and welcome sa ating panibagong episode. So for today's video, I challenge myself. Alam mo yun, di ba? Good morning. So challenge ko yung sarili ko na bakit hindi ko subukan mag-run ulit. Gusto ko lang maibalik yung habit ko at saka yung passion ko in running. Ayan. So yan, samahan niyo ako guys sa aking 30 days na run challenge. So sana mag-enjoy kayo. Let's check kung ano yung current weight ko ngayon para malaman natin kung may changes ba sa weight ko or kaya kong i-maintain yung aking diet para same pa din yung aking weight. So tara, samahan niyo ako. Yan, so right now nandito tayo sa cafeteria. Makikitimbang tayo. May tao ba? Makikitimbang. Yun. So yung current weight natin is 55. Ano nang ginagawa ko? Hi ma'am. Say hi ka muna sa vlog ko ma'am. Hi ka sa vlog ko. What ka? Ma'am Jen, hi. Hi. Ayan si ma'am Jen. Ayan. Mag-jogging ako. Thanks, bye. Yung magiging route natin guys is same sa 5K na tinatakbo ko before. So ikot lang dito tayo sa academy going to elementary, tapos dahilig, and baba tayo ng alumni. Yung personal record ko ng 5K is around 20 minutes, pero this time since kakabalik lang natin ulit ng takbo, hindi ko alam kung abot ba tayo ng 30 minutes or 45 minutes. Let's see. Kasi alam niyo naman guys, ngayon lang tayo ulit tumakbo. Magbabalik tayo ulit ng ating pag-running. So medyo mayroon talaga tayong malaking adjustment sa ating katawan.
Ang ginagawa ko sa last 100 meters, ini-sprint ko. Kung di ko man naibigay 75%, kaya natin yung 50%. Let's go. Hindi kaya. We're done. Nahirapan ako sa 50%. So we're done, guys. 5 kilometers in 31 minutes. Not bad. Medyo napalaban talaga tayo dun Pero it's good to be back, no? I'm happy. Though medyo parang hinahabol ko yung hininga ko. Pero normal lang naman yun. Kasi nga matagal tayong nahinto. Thank you so much, guys, sa inyong pagsama, no? Dun sa ating first day ng ating challenge. And na-accomplish natin yung 5K kilometer. Pero sobrang challenging niya. Parang ang laylay ng tinakbo ko kasi ang tagal matapos. Tinapos ko siya ng 31 minutes in 6 minutes and 18 seconds per kilometer. So ganun. So yun, guys, no? Isang malaking thank you sa pagsama. And kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo naman kalimutang i-like and i-subscribe yung ating channel. And yun, so thank you so much, guys, sa pagsama sa akin sa aking first 5K kilometer for this challenge. So mag-iwan lang ako sa inyo ng isang short inspiration coming from the Bible. It's found in Hebrew 12 verse 1. Sabi po doon, therefore we are surrounded with great clouds of witnesses. Let us lay down all the things that hinder us in the sins that easily entangles us, and let us run with endurance, no, that the Lord set before us. So as my experience, ang hirap talagang tumakbo, no, kapag mayroon kang mga dala, may mga bitbit ka na nagpapabigat doon sa journey mo. Kaya sabi natin, Panginoon, let us lay aside, no, at alisin natin yung mga kasalanan na nagpapabigat sa ating pagtakbo patungo sa langit. Ayan. So, let us run with endurance that the Lord set before us. So, yan lang, and God bless us all. Live full lives, full in the fullness of God. See you on the next video.